Diba? Alam mo, Valentine's lang eh. Dami. Oh, ito, dinumog na oh. Dinumog na ng pre-taste. Lahat, sumama kayo. Turo kayo. Pinaturo. Ay, ano dyan? Nakahilo na. Dito try na natin. Ito na yun. Libre. Libre pininat. Panakula. Ay, kuha ka. Alang vlogger. Ano ito eh? Ano? Tama, kuha na kayo, sir. Sige, kuha na ko tayo sa... Sarap to, oh. Hindi mo tinan. Aya. May makapulo. Take it. Okay, shoutout. Ayan, another pre-taste na naman. Another pre-taste ulit. Lipat kita yan, dalong. Hindi mo na alam kung kapapupwesto. Sarap to. Nang red kamo. Hindi nagwakotan yung sumputa ka. Pre-taste, oh. Sir. Pre-taste na. Oh, thank you po. Ay, mo matinidor, sir. Hindi, okay na po. Ayan. Another pre-taste. Parang parehas lang ito sa akin kanina. Dapat may ano kayo, may... Ayan, kinuha na ako ng picture ni Sir. Ayan, shoutout kay ano, ayan, subscribe kayo kay JB Live Channel. JB Live Channel yan. Kasama mo? Ha? Misis ko? Ayan, shoutout din sa misis niya. Ayan, no? Sige na, te! Ayan, daming ano, daming tao. Tapos mamaya dito pa, oh. Ay, mukha niya. Ano? Logo, ah. Pero, kaya nga eh. Ayan, video mo yan. Ayan. Ayan, thank you ulit kay Sir. Thank you ulit. JB Live Channel, eh, subscribe na kayo sa ano, subscribe kayo sa channel niya. Ayan. Daming tao, grabe. Dumami tao, nung pre-taste na lahat eh. Oh, sige, ingat na. Pretes! Sa kilang pangal ko balat? Sa subo lang, ma'am. What's up? Oh, sa subo naman dyan. Hello, kabayo. Ayan. Out. Wala pa, sir. Wala. Wala pa. Ayan. Sige po, salamat po. And another shoutout kay kila sir. At ayun guys, ang daming tao. Bali, ano ko na muna yung video dito, ikat ko na muna kasi may bibilin muna ako na kailangan dun sa bahay, kailangan kong bumalik. So guys, pero guys, try natin na makabalik ulit kagad dito para ma-extend natin yung mga video natin para kung ano mangyayari dito sa culinary. So guys, sa akin cut ko na muna yung video. So
Guys, see you in my next vlog. Sobrang dami talagang tao, tsaka daming kakanin na may piprito. So, shoutout ulit kay Congressman Kuwang pa yan, nandun din siya. Tsaka kay, yan, sa mga tao dito, yung mga barangay na shoutout sa kanila lahat kasi yung mga yung mga kakanin nila yun masasarap, grabe. Kaso nga talagang magsasawa ka talaga. So yun guys, ito nga pala ang Sakit Festival 2022 guys. See you in my next vlog guys. Bye bye and God bless you.